ingredients. We have here beef shanks, ugasan or wash it properly. Next is onion and garlic. Sunod ay beef cubes, 2 peraso. We'll also need salt, ground black pepper at whole black pepper. Gagamit rin po tayo ng fish sauce or patis. And for your vegetables, optional po ito. You can use beans, yan, or pak-choi. Pero pag walang pak-choi, you can also use cabbage. And then sweet corn. So for our first step, pakuluan po muna ang inyong buto-buto or bulalo or your beef shanks. Boil it. Then remove the impurities. Ayan. Remove the impurities. Sunod po ay ilalagay na natin ang whole black pepper o pamintang buo sa Tagalog. Mga 1 kutsara o kalahating kutsara, depende po sa inyo. Sunod naman, lalagyan natin ng asin. Mga half tablespoon or 1 teaspoon. Then ilalagay na natin ang bawang at sibuyas. Ngayon, sunod na ilalagay naman po natin ay ang ating beef cubes. Pagkatapos, pakuluan po lamang ulit ng 30 minutes para lumambot at humalo yung lasa. Lumambot yung karne at humalo yung lasa. Now, after 30 minutes, ayan, so nakita nyo, nag-reduce na yung sabaw at nag-iba na yung kulay ng sabaw kasi humalo na po yung ating mga pampalasa. Taste it. Lasahan nyo po para malaman nyo kung anong idadagdag nyo o pampalasa or anong ipangtitimplan nyo. Sa puntong ito, ilalagay na po natin ang ating sweet corn. Nakapagbibigay po ito ng kaunting tamis sa sabaw.
And then, kung gusto nyo pong mas masabaw, dagdagan po ng tubig. Maglalagay na rin po tayo ngayon ng fish sauce. Fish sauce ay nagbibigay ng kaibang alat sa ating bulalo or beef shanks. Just mix it or halu-haluin. At pagkatapos, pakuluan po ulit ng another 30 minutes. Pagkatapos ng another 30 minutes, sa punto po ito ay pwede nyo pong lasahan yung sabaw. And then, i-check nyo rin po yung karne kung malambot na. Kung okay na po sa inyo ang lambot. Medyo hindi pa po siya malambot sa puntong ito. Kung gusto nyo pong mas malambot or melt in your mouth, papakuluan pa natin ito ng kaunti. Another 20 to 30 minutes para mas lalong lumambot or mag-tender ang ating meat. Magdagdag lamang ng tubig para di mawala ng sabaw. Ayan. At this point, talagang napakalambot na ng karne. Ang makikita nyo ay naghihiwalay na siya sa kanyang buto. At mabilis na siya mahiwa ng kutsara. Wala ng resistance. Ayan. 1 and 30 minutes inabot. So, napakalambot na. Ngayon, magdadagdag na po tayo o ilalagay na natin ang ating gulay. Beans muna. Ayan. Lasahan po kung para malaman kung ano ang dadagdag nyo sa inyong sabaw, kung okay na ba ang lasa. So, lulutuin lang natin yung beans ng about 5 minutes. After 5 minutes, ayan, ilalagay na po natin yung green leafy vegetable natin o yung pak-choi. Mabilis lang po itong maluto, mga 2 to 3 minutes. To 3 minutes lamang po para hindi siya ma-overcook. Bago takpan, maglagay na po tayo ng ground black pepper para di makalimutan. At fish sauce ulit. Mga 1 or 2 tablespoon lamang. Then halu-haluin para ma-spread yung ating pampalasa.
naman po ang sabaw. Kung okay na sa inyo. Kung hindi pa, dagdagan. Dagdag ulit tayo ng fish sauce para mas lumabas yung alat. So ayan po ang ating melt in your mouth bulalo. May beef shanks. Nagtanggal na siya sa kanyang buto sa sobrang lambot. So sana po ay may natutunan ulit kayo. Hope you like it. Try nyo to. Napakasarap nito. Salamat. Bye.